Sino? Rabal. Ma'am Rabal. Namalago. Lasing niya naman ni Brian. Api dulu-dulu nih Bapak. Biasa minta anak ambil. God. Kalau nama apa tak kelak. Driver Pak.
Ines. Ano yung manang doon? Sulok-sulok. No comment na. No comment to. Sarap. No comment to. Sorry. Meron pa tayo, Brad? 8:24. Hindi kami late. 8:24 na. Puta ni Dana. Ano Martin na dito? Talagang mali. Maligid ka. Sayang pa ba sayang 60? 60 yan ba naman ito? Sikaning gas dito. Nung timo sige mo ya, o ini to kaya. Bukan beba mo din. Ipatangan niya po, tatabi. Kumain mo dia sige. Bali lang siguro, mas maliit siya. Wala no? Wala naman problema. Wala naman. Ano may nangyari po? Papa-open na ba? Hindi pa. Wala pagbayan? Ari, Order to. check my use again. Please, the police. Ako limit ang kapitanan ng direct. Turn up.
Ay, iwan din natin. Hindi kasi iya pinitang kita baka mo na eh. Oo ba? May first day ko. Sige, ito na yung nangyari last night. Datang wala akong inbox sila ni Pieta. Ano yan? Ano ba ito rin? Ano ko rin? Ano ba yan itong category? At dalang ni Kenny. Ayun saan tayo? Kenny ka. Kaya naman ako. In case yung gawin mo sabihan. May bagsak ng gabi ito kasi. Kasi mo sarado. Kaya ba ito sa kasi kaya may malabo yan. Tayo tumudyo ka. Ating makakatili mo ano. Saka yung butang sarado. Magbabagsak yan. Nakakatayo po ito. Lumba. So, tutod din eh. Ang isising carbon. Kung gas-gas mo, eh, problema yung gas-gas eh. Example lang tayo na eh. Ano yung way kung ba't division yung naman na ito, oh. Nakakalagi na ito. I-expose na yun. Baka mag-short circuit. Pati kung baliktad yan eh. Ang yung dito magkaya. Ano yan? R1, R2, B1, B2. Eh, pagkakalitik lang ako. Ito, pagkang oras. Kasi tayo dito ang hindi din. Ano ko rin ito? Bakit? Ano ko rin ginaya ng oras? Hindi, pero mo ko rin ito meto. Kasi kung ganyan. Okay, again. Yung ano ba? Ano yung kaya po na itong isa rin ko. Alin naman, nagpunta ko lang ba? Isa natin yung strap niya. Kasi sarap na kasi malabo yun. Please, papa, email mo mga kasama ko. Manabo yung mukha niya. Malabo yun. Tayo nga tayo. Kaya kami ito. Adi, yaman sa iya sa ate. Tapos yun, makasagad yung mukha niya. Ano yung kakain camping kasi pati sa pagod ka. Malabo yun ako. Malabo eh. Bilo ko yung pangalit eh. Ito yung diwabi eh. Makakipin yun. Mananabo yun. Hindi yung nga manuwa ng tayo eh. Pwede ba mag-sa-end sa sara? Kung kaya tayo bili, magkasakit, magkasakit sara. Hindi na po. Mga taxi yung bili namin yung kayo kito.
Kapakan niya. Kayo may pasobra atake. Ako pasobra kayong pudot. Saka yung pudot yung pakanyan, dapat pakanyan para makahalak. Tingnan niya na Oo, niya, ang kain. pakanyan niya. Mukha niya. Bante is sa kuha niya. Oo eh. Pero kung kabuklat mo, talaga makapakanyan. Oh, may nabuyo. Kali kung kabuklat mo, adyo naman kayo, manaboy pero adyo pa mo rin kayo. Kaya ano ako nga natin problema. Basta tayo may palog, saksak mo yung makan yan. Kasi kung mag-speak agad yan mo, kayo itong dito lagi. Sino ito dito? Kaya niya masira. Ini itong paninang mga prepare sa inyo kayo. For example, yun yung makapakanyan. Ayan, kaya niya sira na eh. Tukura na eh. Mapersa eh. Lalo na kung itag-switch na, chuya kayo. Ito pa. Buta yung mapindo yung O, ali, kailangan sabihan nyo ang ating kaya beta mo. Sige, ito ba nila? Kaya po ba loob natin eh? Check tayo. Ah. Yung 25% charge niya ba? Kung may nanay kayo ng pesta. Pero pwede ba yun? Meron, sira na yun. Sira yung kaya. Anong... Kilamitan tayo ba yan? Mamadali yan. Sabihan mo lang na, okay yung ganun mo. May mga siya kapit ng baso. Amo kan tayo mo. Makanta niya ako ang mawas kayo. Ini taguban nila dati. Dati kahit Ini okay na. Okay ka mami, linis mo. dito. Kapit ng baso. Huwag pag yung gilid na mawas dito. Pag yaman din mo. Yung multi ka, okay yan? Okay ba sila?
Engineer, wala akong baka meron akong pwedeng bigay dyan ha, medyo naka-idle ako eh. Hello. Yes po. Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sino na? Yes, sir. Yes, sir. Construction. Alin, sir? Tama. Tama, tama. Oo. Oo. Yung bang sinukat mong 9.6 sa loob ng bag,
inside yun. Okay, okay. Okay, okay. Tama. Okay, siyempre, siyempre. Oo. Hindi naging clear yung boundary from the very start. Okay. Sorry sir, ano yun? Ano yung last na yan? Yung intrato ng kliyente niya. Kliyente, doon niya yung pinapat. Okay, okay, okay. Oo. Tama. Oo, tama. Sa Sinyora rin ba yan, sir? Yung location na? Aurora Heights naman. Sige sir, masa-survey natin yan. Once and for all, ma-settle natin no? Kung kanino ba talaga. Oo. Yes. Oo. Sige sir, no, hindi dapat hanggang medyo tatahimik yan pero hindi pa rin nare-resolve yung issue kung hindi talaga masa-settle na may susukat. Mas maganda talaga ma-settle na once and for all. Oo, gagastos siya. Yun. Ang ganyan kasing klaseng sukat sir, no? Regulation survey, markings, yes, plano, at saka report. May report kasi itong ganito sir. Dahil may mga, katulad yan, may possibility kasi na may magreklamo. Tapos sir, ang package kasi namin dito sir, hindi mo kasi maiwasan yan eh. Pag nagreklamo yung kabila, at hindi naging favorable yung sukat sa kanila, tapos sukat na ulit yan, magkaka-joint survey yan. So, kaya inaalak na namin lahat yung possible na gastos. Pero hanggang 15, hanggang 15 na. Kasama na yun. Kasama pa tayo pa rin yung fee natin. Hindi magka-joint survey. Pero may time kasi na hindi, let's say, hindi mga matitigas yung ulo eh. Pag umabot sa kaso, ayun, iba yung appearance siyempre sa court. Is, talagang understandable. Pero hindi na hinaabot kasi from the very start pa lang, sa amin sir kasi lang ang assurance ko papakita lang natin yung tamang sukat. Hindi ko masasabing favorable sa client natin. Pero papakita ko yung talagang sukat ni client. Yes. Sige na, wala problema na. Okay. Ma-clear na. Sige sir. O yun sir. Inform mo lang ako sir, pag okay na yung client, bigyan mo lang kami copy of title, proceed na tayo. Okay? Sige.
week na ata. Diba? Ikaw mo na yata weekly. Ano yung mga nakapending natin dyan, kuya? Yung mga pumasok na sukat natin. Gusto ko malaman para ma-schedule natin. Ito, yung mga ano eh. Ano yan? Ito, yung for relocation na ito, Calabra. Pumunti, wala pang ano ba? Yung Kentucky, ano yan. Hindi, ano pa? Ano kaya ano na yun? Kaya nga. Yung San Juan? San Juan, oo. I-reference yun na yun yung San Juan na yun eh. Dad, i-reference yun na yun eh. Para kung Bigoy kay Mr. Gan, mamili pa ng mall. Ano pa? Yung ano yung sa Bigla Plano na yung sa ano, wala pala. Yung sa ano yung sa ang Lelet Pakulot sa Yun na yun, San Juan. Ito yun? Oh, sa dito, dito Victoria ito. Mga ito eh. Hindi Victoria, tapos na yung... Mga ito. Ito yung mga naman ito yung kinatok tingin ako. Ito yung sa mga ito. Portrait niya eh. So, kung Victoria ba, nandiyan pa yung plano niya? Hindi pala sa... Oo, ako nandiyan pa. Ito yung mga ito. Hello? Hello? Ito yung mga kaibigan. Sa ganda ito, no? Hello? Yung messenger, hindi messenger. Messenger. Ano yung spelling mo? Hello, sir. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Ang worry kasi Yung San Juan, Villaret. 2172. San Juan. 2172. Oh, 217282. Padalan mo muna ako ng title, sir. Check lang namin muna. Tapos, i-review lang namin kung magkano yung pwedeng sagat natin may pwedeng na presyo. Okay? Sige. Sige, sir. Naglit kami ng tamotat, tapos Huwag mo gamitan din justice. may manong ko yan, di ba? Saka pa nila. Huwag kayo ito. Kaya nga, hindi ngayon mo lang. Higit yung ito yung San Juan. Ayun. Yung mabigaw, ano yung start natin sa mabigaw? Yung ito wala pa lang. Lalo niya pa lang. Pag-ilisip ko lang. Kaya ba? Ito ang pag-iwan. Palagi. Yung magpalagi yan eh. Oo. Ngayon, tapos magpalit ko yung mga ano. Ayan o. Sukan kong gano'n. Ay palagi. Sityo palagi. Kasi malawag kayo, magtako pa kay Tete nga eh. Saan papunta San Pedro eh, malawag yun eh. Malawag yung durot yung kayo na kayo palagi. Ba't may palawi? Pero bakulot, wanan. Palugin na. Wait, wala. Ang sa planet ko, hindi dito.
kayo mo, makulang lang kayo beta mo. Ngayon man, bete yung kanilang tayo na. Sa nga po na. Si Brian, kay Brian? Sige ito. Ay, lapan nila eh. Makulang kayo. Let's go, let's go. Ah, tersus na kay Pabos na. Ate kung yung gusto naman kaya ito. Ang gusto naman ata kaya ito. Okay mo na, okay na riding ko. Okay mo sa ako. Kung nga mo ikat eh. Ate ko kasi may selling kaya sa 1 meter na kata. Hindi ka mong paputot na 86 na kata. Pero balik ko ngayon. Balik ko pa ako kay tulad kay PVC. Ay, grinder. Ito ang cutting disc na kaya. Ay, hindi. Walang PVC yan. Kukunin ko si Marisha. Then, ating ko kung aral kayo, importante yung mga makola para rin kaya. So, ating memo ta. Then, hello? Yes, ma'am. Sino po ini? Sama naman ang tanong nito siguro, ma'am. Wow, ano po isa? Mukha rin yan kasi ni ma'am. Ay, sorry. Sinagyan ko yung message yan. No, parang niya po, naguli mama. Ano po pulag yung message yan? Uno? Ay, naguli mama. Kapila niya po message. Ah, babang mo. Wow. Igulot doon boss ko, ay nakabilis na rin. Wow. Wow. Itapong samya. At tatandaan na kay dati ito. Kita lang kaya pa kong noy kanita eh. Medyo katang si kanita eh, kong noy. Sige. Wow. Wow. Wow, okay. Wow. Japanese siya.
Yan, yung problema. Wag. Kaya mo ito, bala mo, verbalya mo. Mm. So, syempre, oo, ito ba? Oo. Oo. Hmm. Oo. Hmm. Wow, itong 1.5 na dapat share na tinggalan, may wala yun. Ang galing eh. Wow. Oh. Yung masakit po malalagay po kasi yan, kanita pang minuna na ikakapatadlangan, ikakaintindi lang mikipandi. Unfortunately po kasi, memisalila, dapat kasi may imperya naman kitang memisali. Kitang, in-explain na yung masalese, kitang sinali. Hello? Yan, hello? Yan, naramdaman niyo ko po. Okay na? Dapat, at the time na memisalili ka tayo, dapat kinain niya rin. In-explain niya rin masalese. Sigurado mo naman eh. Wala. Kaso makanano may nga-approve ito. Makanano may nga-approve ngayon ito. Medyo masakit ako yung video. Kasi technically, ang Gabon, kung talaga naka-reflect yung plano. Iba maka-reflect yung plano? Ay, kung i-adjust na yung bakod ka, at ibang itulan na bali o asset structure? Good morning. Okay. Wah.
ini, lalo na ito, makagawa sa mga pinahingin, alam ka mo pwede, nakalago pa. Kung ikaming ginawa, makatami na kasi iyarin na ako. So kasi sinapivide nyo na mo, lalo na paano po ito na Lano? Orang minta lo. Contoh. Saan rin? Ayan na, sa mga malapit isang malapit isang banyan din. Kita ka sa mga Ano yung tapo? Doon tayo sa luwan. takang chicks yan. Oh? Oo, nakarinig yan. Anong nasuko ko yan? Sipa-sipa lang. Oo. Ano yung matutudla pa kanya? Puta lang pabigising. Silip dala. Na, Silip dala. alin. Ha? Sino ba na? Mga gana kayo. Masabi mo Ikaw yung buray nga natin kayo eh. Nasabi mo yung punungot ng mga ito? Kita ko po yung kanina. Ay, hindi ka lang siya. Ito pong buyer na ng Gabon, papasokan din po. Kaya nasa Gabon eh. Yung kasabi na po yung gari. King office tayo. Isa ko kung magreklamo sa office ako. Taka-barangay yan. Oo. Tao barangay ako. Kung mahintay ko lang po, pasento niya ako ulit ang title. Kuha pasento niya ako. Sige po. Sige po. This week po pa. This week, mga Thursday, Friday na niya. Simple na yan. Sige. Send kayo po ulit kayo itang yung message. Okay. Thank you. Kamusta sir? Kamusta lang yung kain Solana? Kamusta yung Solana?
Wah, sinula ko lang rin bubungan na. Wapin, pati clubhouse na. Ang tingkat Chera. cherry. Dahil sir, makakaila, maka-shoot lang. Bago ko maka-insure ka rin bali. Wow. Kung makalula. Ano Kasi kung makalit makalula, automatic. Oo, automatic ito eh. Kasi insurance, kaya, sumalis na insurance eh. Bisa na tayo. Oo, Naalala insurance. Oo, Siguraduhan eh. siguraduhan eh. Kaso yung in-hassle kasi. For example, sabihan mo ng kaya, maka-insure ka. Kaso sirahin bali. Oo, si Ryan, may For example, mura na, hindi takisan mo magkaya. Tutuluyan mo. Magtakalapit kasi tametong may kapalat ka bubong na. Oo. Tametong naman, may lako, yakisan eh. Bubong yan, bubong. Oh! Kaya, Nakalamit lang. kabalo yung ipo ngayon eh. Oh! Wala mag-vacuum niya siguro ng lalamit Bala mo din eh. Kakitalalam na yun. Oo. Higop na eh. Oo. May kaya, may sira yung takisan eh. Pero itang bubong, buo yun. Oh. Ibang pin eh. Bali na. Oo. Dapat lumipat yung napon. Sunday. Oo. Ano yung may laos? Oo. Kasi kaya balbalan niyang ito sa langin nata. Tama niya. Balbalin na pa mo. Al-salamin. May itong ating wall ka rin na L-shape na puro siya. Al-salamin. Oo. O yung gusto mo yung rete eh. Yung salasalamin eh. Ang niyaka eh. Siguro yun yung niyagawa nga pa repair last week. Kasi order na nila pare ito eh. Oo. Kaya na reta. At Tempered. tempered na. Tempered na basta-basta rin. Diyan na rin siya kasi. Oo. Ayaw mo nang manakat yung tempered eh. Dali lang. Sa kagdatang Dapat mga spandang tambing. Kaya sabi ko, wala, ako po makakapag-video ko ganyan. Video ko din. Yun naman monitor eh. Kailangan taking kwarto sir, malyari na yaman. Ano? Video okay. Ano naman eh. Natawa mo yung mga rin? One time, meeting kami, bira kami mag-meeting kami. Hindi kami kaya ng lalamit ng balik. Oo. Ay, ano maisip-isip ng misis. May video ko yun. O, di naman rin. Wow! Binaw sa tabi. Kaya ako makapagkaya eh. Text ko. Uy, inaan mo. Yung message na. Kasi itang baleta ka rin. Uling style lang, matmang balen eh. Itang pangagawa na. Itang magpas rin hangin. Wow. Inside. Walang clean na... Kaya maka-design ang pang-aircon niya. Alam masyadong salamin. Wow. Pero bintana na kapis. Greenhouse sana kanyan eh. Yung kapis yung kaya pero kahit Kita lang na. eh. Wow. Ito mo lang style pang rin eh. Ito yung buri na talaga Wow. naman. Kaya yung speaker, ay may pagkamalan niya talagang JBL. Wow. Yung design na kalupa Kalupan niya. Wow. Kasing size na sa kalupa niya. Alam maliwanag size. Wow. Tapos something lang. Wow. Masanting lang. Tigla pang LED ngayon kulay-kulay. Tama yan. Wow. Sabi na, benta natin dati. Ah. Mga ka na naman eh. Kasi mas handy. Wow, mas handy. Kaso sabi ko, baka naman yan, mahina yan. Mm. Kaya pa-testing mo yan. Oh, Mas mas may ganyan. nalas. May nala. Mas may nalas. Itang model ito, mas ganito. Ay, Ang bang outdoor. Wow, mas ganyan talaga. Wow. Kaya may compare. Oh, itang sinalyang KVL yung bayo, ne? Almost 20,000 niya. 100 watts niya mo, ne? Pero compare niya sa malawot. Wala ko yung malawot na sound. Kung itang concert data, niya akay kayo, ne? Ikwakya mo sound, yung sound na yan. Ano ay itang model o kayo, ne? Bahalo ay yung sound niya ako. Inyawin makanya kayo nga pili ito. Ngayon yung JBL eh. Ako, boss na yan. Boss na yung nga Kaya naman kasi balong concert dito eh. Anong alay na ta? Anong tunog yung bantunan mo? Masat niya siya ako may takap-arap. In Twitter na, horn type niya. Maganda. Wow. Pero battery na sir, malatiya mo. Pero mabait yan eh.
Pero malati yung, kasi biglat ka eh. Kaya kita nga dyan na. Okay. So, may biglat kayo mga yan. Iwan may pakita nga dyan eh. So, gawa ke. Nakay, inawi kayo, pati itong speaker na okay yan mo, 12 inches. Kaya pati horn typing kaya na. Twitter niya. Hanggang malawot nila siya. Kaya long throw, karete eh. Itong base na po yung treble na eh. Long throw yan. Hindi akin, Ita, enclose siya pa ita, tsuka kay mo. Although medyo may ngayon mo, pero aliwaye kang sikana talaga dito. Aliwaye. Pwede yung pangsabayan na natin eh. Kaya, back to dati. Kasi kaya eh, aliwala size. Wah. Pero tapos yung marami maragul Maragol na dili. Wah. Hindi niya pamurin eh. Wah. Tinesting na tamping. Wah. May naya. Tsaka ito masyado makapag-adjust settings. Kasi settings lang, wala mo kaya mo. Preset. Preset siya. Yung muna yan. Wow. Galaw-galaw. Wah. Yung JBL yan, kasi JBL makanta yan. Makanikala, wah. Kung pang music yan, Wah. pang movie yan, di ba? Movie, wah. Music. Wah, tinlang kaya eh. Tinlang selector, wah. Ano ka dito? Kaya ba yung migraine ka, may yapin kaya ka? Pamagyog ng arbi ni pamagyog mo ah. May puyat ka ata? Alitang may kaya ka? May class day kang lamay? Ang tutod. Pero tunang aldo ita chikito eh. Biyernes siya pa ite, lunes lang yun eh. Ano yun? Kaya, Na, itang kumusta result na rin kaya na? lagi dito rin niya eh. Diyos ko mo valedictorian. Ganun matas. Ayaw nun eh. Highest Highest honor. Kaya pa-check up yan ang hininga pa. Iya man, iya nga po nangyari. Makanya. Hello? Wa. Parallax PH. Nandiyan lagyo para i-search mo yan. Sige. Ito Patrick Yao. Send. Pasend niya ulit. Okay po. Ito may nag-send Patrick Yao. Most likely po baka na. Kailangan nyo yung pang agad-agad. Ito po, mga 6 mo ng Biyernes para timpang mo. Okay po. Sige po. Thank you. Eman, nakuha ng may data nga po na. So, ang pala ka. Ang tao, kapila ka wala. Wala mo ata. Sabihan ng Eman. Wala mo, itong pa rin nga palang kaya ka rin eh. Tulong pa nga rin yung tatang na ita. Wala mag-stay na pa mo ano ka rin. Friday. Ano Friday? Hanggang Friday. What? Friday living. Makanyan. So the whole week na Wala yung whole week. Tapos, Brian, tabalo yung Brian. Brian. Brian, kay Silang buyer eh. Kaya cash buyer. Cash? So, foreigner yan. So, kaya passport tayo may isi. So, pag-isa na niya ka ng daya. Yung pamag mo split.
foreigner yan eh. Yung foreigner kasi, yung kasabi na kasi talaga itang agent, yung taga-Cavite. Cavite, Yung foreigner kasi, sila ugali na puniling kasabi ta. Yang Purida, yung mo, yan. all the transactions kasi yung kasabi Wow. na. Tapos bigla tatanggi kayo ni Wow. endorse mo kung yung aliwa. Medyo Wow. aliwa yung datang karela ito eh. Kailangan niya kasabi rin. Wow. Kaya, Yari, yari. actually, Yari, yung kaya ganyan. Yung drive ka rin tete. Ali, mag-hoster. Delikado yata. Delikado yan eh. Ano, bigla yung mag-walk out yung guy foreigner. Ay. Sayang naman yata yung ride mo niya. Ikibay din. Brian, ano yun? Yari yung mansyo. Hari, Haro. Haro. Punta kami kain natin, Manila eh. Oh. Kaya naman, gamit ang wellness center. Wow. Kaya na ako Spa. naman. Parang check-up yung Check out. diet na yung quarantine dyan. O, Manila ba, sir? Kabalo ko eh. Kasing dara ng misis 2 weeks ago, check the cancer niya si breast cancer. Oh. O kaso i-release ng opera. Ano lang alternative Wow. kay herbal. Wow. Saka day yan. Wow. So, kaya, yung sabi ka makan yan, masanting ka. Alam mo naman. Wow. Siyempre. Ako naman, ako naman ko kontra na, lalo na medyo sensitive yung Wow. issue ng mga. Pagbigyan ko na yan. So, next time, pagbabalik kami, sumama ka. Kasi pag na-check up ka ron, 200 lang yung check up. Makikita natin yung sakit mo. Oo, makanyan. Ako yan. Oo, sige. Sabi na ako. Wait up. Pagpapagyan na ako. So, Para bakit na ako yung sakit ko 35 yun. 35 na. Wala yung abnormal ka rin katawang 35 lang. Matas ko Matas. Ano ka klase Arbin. Namakalan ng siniyakap sir, daya o? Gamat ko pa kanyan. Mas kaya walking itang daya. Buta ko pin. Yung gamot, tapos sinabi naman. Matas ka kaya, matas ka kaya. Yung puso mo, ganyan kaya. Wala, prone ka na sa atake. 1 minute mo, i-tell na namin ito, kaya nga na eh. Dahil niya pa yung itang nagpa-laboratory, bago na naman. Bago na Nami yan sir, kaya klinik yan or? Naman makatadik yan Tapos pala ako sabihin na doktora, dalawin ke. Wala mo, atin na kasing product na herbal. Product yan na isumi yan Walang pito-pito. Itang product na siguro itang ibandi ka rin makapag-training lang, makapag-try. So atin na certificate. Pero doktora, panta na ako magkain na, magaling na si doktor. Kaya ito. Wala pera mo rin eh. Kasi, magpake. Hindi 200 niya mo pinag-consultation. Ulit ang panulo. Itang tablet, 300 lamit. Marketing magaling lang eh. Tapos, siyempre, itang dara na, sabi na, huwag kang papa-opera, gasos ka ng, daan dito. Dito ka na lang, sigurado ka, gagaling ka rito. Hindi ka man masisi 50 mil. Ano gano'n ito? Ako okay mo maintindihan ko na pwede nyo po i-consider itong ganito. Hindi natin may papangako sa inyo na gagaling kayo. Pero definitely, malaki po yung may tutulong niya. Kasi rin na kanyang product,
no approved therapeutic Wah, na wah, rin eh. wah. Hindi mo naman nasabi na effective, pero di ba, guaranteed. Wah, nag-arap Mas buri kayo pang damdaman ng mga Wow. dito, kung nag-opera ka, tapos kulang ka naman ng pera, hindi ka makakapagpakimo, malagos ka yung buhok mo, papangit ka pa, tapos mamamatay ka rin. Baka dyan lang magsalita. Wow! Ay. Lalo mong, kaya. Takutan ka pa Ano basic, Ay. ano ba klaseng kaya? Kaso kaya kontra ni Mrs. Wah. Oh, sigurado. Hindi. Buri na pa po pasalirit ang package na pang 1 month nila. Try mo pa mo. Sabi ko, hindi, yung ano lang, yung isang kahon lang. One week, makanya, no? Actually, kami ito ng box good for 10 days. Oh, 10 days. So, Panbigyan ko mo. Tapos ginawa yung pang meal plan kung maaari. oh, Hindi mo nutritionist eh. Ano naman eh. oh, Kung hindi ka no, pwede kumuha ng anong yan eh. ano Diyos mo? Bawal ko kay Maring Landa nun. Na? Oh. Tapos, yung almusal ko, pwede mo oatmeal, o kaya kamote, o kaya mais. Ay, alam ko sakit kayo ba kanya? Tapos, Oh, yung lunch mo. yung lunch, pwede namang 1 cup rice, pero asan mo? Fish mo! Alang aliwa. Tapos, Benny, gulay na kung ulam na, fish na naman. Basta one ka no. Matagal lang sir, may naliskis na ka mag-fish na niya. Kung merienda mo, prutas, pwede akong tinape, pero yung tinape, ang kakamong peanut butter or cheese sandwich. Ito mo. Yung pa, mo pwedeng chicken spread niya o Lahat, kaya kami rin mayonnaise. cheese. Oh, Ganito mayonnaise. mayonnaise. Yung pagtakal ko, hindi duda ko eh. Coach Larry. Wow. Bakit? O di ba, karang nang bibentang makapangan yan. Pang healthy, pang diet, pang diet. O bakit tila? Inuman maka-diet. Mga tabala, mga regular. Mga regular ako. Overweight lang naman. Kasi ang ganong pagpaganda, inuman mga alam ko. Ito, min, kailangan ka nila pa mo, model nila. Ate mo, ikay. Ako, una pang lawin, bago ko na kumita Wow. ako. Nung tutuya kayo. Kasi tayo eh. Kailangan kasi model na eh. Bola mo eh. Belo, nanda? Big Belo. Iya, medyo malago yan, kamatuan eh. Yung makeup na. Oo, at least iya, sexy. Nakitang prata ka kain na, pwede ka man wala, uling model eh. Pero nung mga makaragulan. Hindi naman talaga maragol, pero ato pula, may pata na ba? Aragol na. Palda yung pa mo. May sinabi ng business. Ha? May sinabi ng May pataya kami siguro. Kasi, o sarili lang nila, hindi nila ma-maintain na ano, bilib eh. Oh. Bago bilib na eh. Muling itapin kasi nakakita alternative yet ang taro niya. Taking kayo sir, alaning chance sa... I think stage 2 yan pa. Marami. Nakaiga na ganang doktor sa Benda, parang ko na eh. Parang ay niya kumaklat. Oo, ito. Kaso yung itong kaya niya may issue kasi opera 200 na. Wow. Tapos alay pa itang succeeding chemotherapy. At yung chemo manita? Kailangan kasi itong pepa na kong matil pang remaining cells Wow, nila. Dapat daya ito wow. isutumeng chemo. Wow. Kaya yung anak mo naman kasi, saan? Kasi wala naman masaya sa obra. May regular kasi spoiled eh. Kaya, sitwasyon na ako. Ako na, puri ko sana yung sabihan na pinahalag din kayo niyan. Ipunan nyo lang yung pera nyo para sa ano. Kaso, puta, parang may lahat ang last hope ng itamoy last lakomya pa. Wala ko may pa ako. Pero ako, masakit ko talaga nung dating nga ako. Bakit na sir? Kasi may galusal ko,
Kamote. Oh. Yung mga pwedeng gatas. Alam mga suko. Wala naman. Wow. Ay! Tapos mga masyas, makunyat-kunyat yung masyas. Sabi ko, Daig mo yung masakit sir. sabi ko, Ben, Oo. siya ko na yun. Wala mo ata. Tama nga lang bilibid. Orbit talaga eh. Ay. Pagkwento niya pa yung 10 days. Kaya 10 days na ngayon, timbangan ka na ako na naman kanina. Gawin na naman. Walang tayo, naiintindihan kita. Ako rin, ginaginilog lang naman. Ayan naman, masalimutan. At pa mo kahit ganyan. Pag birthday niya pa mo gay. Kailan yung birthday niya ni July 8 pa naman. Sino? Ang pangatwa. Yan. Ang pangatlo. Oo. Tapos mag-open niya pa rin gay. Yung Solana, gay. Yung In July. ano yan, June? June. Ba? Magpapilitan Yes, sa plaza. oo. Huwag makipangtakan siya. Oo. Huwag makipangtakan. Yung nasa ideon mo yan, ay Ali, Ali, oo. Dinala na kita sa ito ni Chef. Oo. Kaya tayo, Chef, may sira eh. Ano yan? Oo, may tipagitang mo lang mini-grocery na ka rin. Oo. Kasi naging gano'n tayo. Isa niya yata. Bubong nata. Oo. Kaya tayong side eh. Kaya tayong banda. Kaya yung tira na, itang gilid na ang uling kasa. Oo. Tapos kinorba yung papuntang Lachera. Oo. Yung puruan kay Lachera, itang clubhouse. Sa ating napanguha yung clubhouse na rin Siyempre, Lachera. kagulutan yung kaya mo rin eh. Isang ban eh. Gulot na rin. Oo, yung isang Actually, ban, itura niya naman. Kabalan siya. Wow! Itura niya naman. Ito lang Oo. ito rin yata nag-umpisa. Kanya may umpisa. Itang pisang ba't yun sila na wala maging gulot na ito niya. Oo. Yun naman may damage yung pisang ba. Pero ito pala yung naman Tapi nikutan ko eh, kumusta lahat ang solar panel ng sir eh. Oo. Diba, ito mong milyon ito. Ano yan? Solar panel? Abang milyon. 20 kilowatts eh. Sa bagay, marunong yan pala eh. Kaya, retang mumurahin kaya. Wow. Talagang branded na Wow. back in Germany na Ang mga nila. something like klase. Yung paka-branded mo, nakasula po niya. Hanggang maka-branded mo eh. 2 milyon susula mo yan kakin eh. Bibigyan niya pa mo lang yung babayad ng kuryente. Oo. Baka mamahit pa yung gay. Yung pel ko. At yung asermite. Tipong dapat ka ng kanya. Oo. Anong kayo mo yung putas? American style, sir. Hello? Wah, Ano? email. Pa-check ako email. Wah, pa-check yan kung email. Ayan, ikuamin eh. Actually. Sige. Nag-isa ko 3 liters sa tanong. Every day. MRM Black. Warm pa pininduri na eh. Warm pa niya. Eh, may tanong pala ako. Itong Senate Glenda, ito yung... Meron itong ano eh, may darkness classic Senate Glenda. Ito yung palawitan, dati na niya Senate, pero ipaparesearch ko na, wala pa research to eh. So, Wala pa? Nalokate na? meron. Tingnan, zoom mo nga. Palawitan, kaya ganito eh, yung... Tumama naman mo. Oo, ito yung trick eh. Pero hindi siya nagsasara. Yung condition mo pa rin nagsasara. Sentiano na. Hindi kaya tubig yan. Ito eh. Yan yung Senate eh. Ang alvin sir na yung kaya kamatis ng kay. Cholesterol, Ano sa sir? matis na kay. Pero
creatinine lang. Natas. At siya lang. Pero ayun naman to the point na sobra-sobra. Sobra-sobra niya. Pero kahit ang boundary, hindi nagpas naman. Nagpas. Kung 1.3 to 1.6. Wow. Sige, 1.8. O yung tabi sugar. Sugar, ali yata sugar. Ay, sugar na diya. Hindi lang sugar. Kaya cholesterol, matas siya. Kaya matas siya. Wow. Itang talaga eh. Matas na nga. So, kailangan pala sir, itang diet mong kay. Kailangan namin. itang sinabi lang nga kay Hanan sir, ihika niya. Ano tanggapin? Kung natin ka nung kaya, tingnan nung possible gawin mo. Sabi, hindi na panahon, sigurado. Oo, di na Ang dapat ko ba ipagpapade pa? Oo. Hello? What? Ilan tayo ka yung pumasok? Kaya, Isang PDF siya eh. Naman ang kasi nag-antay sila. Check ko kung ilan. PDF is Pa-check ko po na dita. One yan. so ano siya 10 pages eh. 2 pages ba? Ah, 10 pages siya. I-zoom mo na ito. Yung gusto ko makita yung page 2 eh. O, limala po, limala. Walang tao po. Eh, tama mo nag-umpisa eh. Kita talaga. Yung makalimigawan tamo, gustong isipin-isipin lang, definitely, naliwaya, mababaya. Isipin-isipin lang. O yung milawat-lawat. Maproblema yan pa mo, maproblema yan pa mo ito. Hindi na pinapin sa amya. Kita pang isipin ng samya nga ito, maproblema yan eh. Yung problema kasi ka rin, may sukat yung, itang may umpisan yung ating conflict eh. Pagtakan ko naman, parehos na yung sikdan kong noy. Itapin, kaya pinbalik-balikan niya yung opera. Hindi naman ako masakit. Ano naman itong point na talaga ngayon mo sa lesson. Pero, balik-balikan niya eh. Kaya mayari yung itong mong pawag punto. Wah, kahit tao mo naman, nalataman ko rin nga grabe. Pare. Wow. Ikaw. Ako rin, siyempre, ako rin naman sa ating title. Yung gawan tamo dito ano ini, iklap nila pa rin eh. Tapos, Sige pare. itong presyo, balikan na kami. Gawin kayo. Pwede Check mo ko rin. lang po. Pwede mo rin. Wow. Ay, bakit tayo mag-umpisa? Dapat mag-go kayo lunch. Lunch. Wow. Oh, sige. Wow. Okay. Oh, sige. Okay. Sige po. Okay. Set tayo po kayo. Okay. Sige po, sige. Okay. Pati nga po niya ng over. Okay. Sige po. Okay.
Gai, Jo. Tukol. Sabihan natin yung masamting ang balita. Ba, kung Saudi na yan. Oo, sabi ko, niyatin kong appointment Mexico eh. Mm. Oo, ngayon kayo milit kanini. Mm. Oo, lang sir. Wala na ikaw mo sir. Mag-lunch na sana. Steakhouse sir, steakhouse. Ay. Yak naman sir, babalaan siya po rin yung kaya ko. Ati mo, may akong dakal na yung bengin eh, kung kaya. Kaya na mag-lunch kayo, magkape ako mo. Para aberquitang, siyempre, kaya bago naman, sobrang tapengan mo. O, nung dagdagan mo pa ito, so wala mo, ita savings mo, daragulya. So, nawan ko, kape, kaya mo, paborito pa kayo. Siguro, dumalo ka eh. Ay, mag-lunch na ako kanita. Kasi naman kailangan ko talagang mga morning, ebon, ako single. Wow, pasingle ako ito, Dalabawa. Saka ebon na sunside up. Ito mo. Pero, Ay, pala natin, may kahit ko may gebong po, nilaga. pwedeng sunside up. Kasi, Barcelona eh. Sana masakit yung balita yung kaya ng leasing. Natin na. Wow. Para Chris, lawin mo naman tinggalin mo at yung tangay, ang dating lista mo pang plastic. Wala mo kaya ito eh, carbon, kaya talaga metal. Tapos at yung naman king gulot itang papaputot ko eh. Sino paputot kaya ka rin eh. Marami siya. Balik siya, walang papel lang. Pero iya metal. May pa-empire kita. Buong ka ng hardware. At ito kung ating disk pang PVC siya. Paano bago mo yung tsura? Pero ayun mo na yung kailangan sa mga tangka. Heights. Meron naman tayo Aurora Heights, engineer. Itong Aurora Heights na to, kay engineer. kasi
Tatlong kayo, at sumuki siya. Ay, para ko sir. Wawa, nami ko. Ako dati kanyang babong. Wawa, kinyang babo dati. Ay, alam ko pa, ang paninay engineer. Ako kung pa sir dito. Awa. Kaya ako ko niya appointment. Saturday ko kayo. Next year, yeah. Ilipat niya yung office ko. Wawa. Meron ko lang ini. Malati ang baboy eh. Come on. Yes. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Manuntag. Manuntag, ma'am. Yes, ma'am. Two lots siya, pero parehas manuntag. Si Phase 6, meron yan si Malansador. Tsaka si DC. Parang isa na lang yung DC na nakakalala na. Right? Hindi mo na nakikita. Sir! Sir, ano ba? Morning, morning. Sir, kaya ako sir, sir, kami yung bulot ka pa rin. Kayo ang gandang boss ka rin. Wow. Ano ang title na? Title na? Ano ang
pero yung ano address, may ngalangan dala, alam mo talagang totally kaya ka nila. Timbal yung, may ngalayang alamit ang dala ng subdivision. Kasi ito sa biyo din ay na-upload sa yung address tayo. But kung sa Saturday, itak mo parang pala. Yung dalang kaya, alama talaga. Yan yung banda. Very well, Kaya din bandayan Kilosera, ako ate binigyan na yan. Medyo kaya ang obra yan. Pero mga na yun. ako ate na kulit ang kaya sa Palipuhanan tayo tayo sir. Alam mo may sukat ka rin? Iba masukat nila niya. Tinggal sa actually tapos kami road na pero rin mismo ko rin isang rin niya sa nalan mo rin. Yung pero ang gaya rin diretso ang pwede ko na. Yung, Diretso yung ala ko. pero itang dalan, meron siya ni Kenny Kilaw. Wala tapos kami road. Ang sa patulog na mismo yung road. Ang pero Okay. Sige. Tingnan mo nga lang mismo yung gulo. Yung worry ko kasi baka Kenny pa mo masukan niya kasi lubilisan ka ng gulot eh. Kung Kenny, makapag-try ka. Ang galing, mabilis na yan. Nalayo mo pinindala. Gawa mo. Wala kami problema. Sige sir. Possible naman yun. Nakuha mo yun. Pwede kaya. Nakuha mo yun. Kapag kaya pwede kaya mo. Bagay ang for the clients. Prepare kaya pa sir. Tingnan mo kami hanggang Miyerkules mag-prepare. Webis. Bagay ang for Webis mo. Kompleto ang kaya may tantita. Medyo totoo yan masakit. Kasi na yung plano nga rin eh. Bigyan tama kapilan niya may ako ba? Kaya sige pa mo. The subdivision survey 1968. April 16. Wala naman ako ang data ngayon sir. Wapin. Lasiya pa ne. Ilasiya pa. Masaya ko ang blaw yung dog sa alamin ano yung LRA ko lang. Manila. Yung LRA, posibleng manipakang kaya subdivision plan. Pero ay nakamanipang sukat na. Itang lot description nga naman ako. Technical description. Itang buong block ko rin kailangan. Wow. Dapat. Dapat. Baka pwede man naman na lighter. May kumuha diya. Nyari po ang yung line niya. Agree tayo sir, kaso hindi na kami oras. Okay yun sir. Bagay ang inform. Ito ba na kahit sir kasi Thursday yung pesta kayong lahi sir. Pwede kaya Okay. Santana niya po kasi yung kapatid ko eh. Santana. Tayo sir. Baling nga sir. Ali, makaninigaw. Ayaw rin kapitana kayo kapatid ko. Kasi, huling guys sir, hindi na manayaring, lalo na kung magpag-umpsan niya pang Webis. Posibleng hindi na manayaring huling Webis eh. So most likely, ang turnover namin, para ilalim manay na yung malambak. Seta niya ang Sabado. Hindi kami schedule Friday, kaya Sabado. Dapat sa kanya masarap niya. Bagay ang inform ko dito. Kaya ito niya ang minsan. Kaya malapag mo kanya. Sabi mo lang ba niya bigay? Nakal mga yan ba ko? At hindi pa pimiento, kaya ang San Chinese, makantang mo. Ito naman sir, ang buwan niyang buo. Kaya kami makapag-survey basta-basta, uling manira kami. Si Chepan Miyamo, itang bayo pang harvest. Ngayon kalupan yan, bayo lang harvest. Sa kami alupan, pero buong subdivision na namang gasgas. Makalto itanda na, kaya masakit. Sabi nga natin kami naman yung pagkakagaling tayo, baka di panin na kailangan mo rin yung kabandigan, bakit tinabas yan. Hindi kami, kaya kami naman pagka ganito kasi sabi-sabi laretang 5. Tamuin kayo na siya. Itang area nga ito. Pagtsagan mo yan kasi itang gasos ni King ganang research. Medyo makompensate siya, ma-divide siya eh. Unlike kung may itong mo, mabahit siya. Posing mo na rin sa television. Sige sir. Pero wala pa rin, hindi kaya sir. Hindi kaya ni Tito Lumayan.
I-xerox kaya mo sir na eh. Para dali kayo, check. Sige to. Check. Ikit mo na eh. Alam mo, pag nagarita mo, Ito mo rin sa atin, di siya mayari. Sigurado mo yan. Sigurado. Kasi may blueprint eh. Wow! Sa akin na rin marami. Ang zero yung po niya, Wow. nakakatanggalingan ako yun. Reference, Oo. Hindi naman pwedeng reference. Ang problema ka sa kabundahan. Nakakumuta kong balay yung grade na pala buong black yung Buhay ka, oo. buhay yung mic. Kung ano yung meet, sir? SM. SM? Akin na kayong spray mistake yan, ha? Ano yung leader sa akin nito? Kaya na kayong mag-wagyu. Additional nga mag-gastos ito. Steak na kayo mo, sir. Yung kasi nga limited steak, tapos optional yung kayong Buhay kang wagyu na cube siya ang mga yan. Cube. Additional 100 yata ito sir. Wala nga na ako yung magsulit siya. Yung mas ulit. Kaya mong steak, yung pagkain na karin eh. Pero mas nakanyaman niya pa po rin yung steak ng kain eh. Yung iron grill kenny. Sama nyaman ka rin para kaya ka. Ay, Iron grill lang po yung galing. wala mo uwak. Okay pa mo rin ng tinayang ko. Hanggang unlimited pero kaya eh. Ang reply na kasi sticker mo, balik tayo. Ay, sa aming original habitat eh. Hindi kong paggawa ka niya ng dress eh. Oh. Ito pa yung kinalitanting ko eh. Awa. Ayos na yaman niya. Kaso yung problema mo, Oh. wala mo tatakot ang kuryente. Basta tayo may total nun. Natakot siya eh. Okay, ati ang gloves na itang... Ito mga Na. Usually sir, hanggang 15. Atlo. Ito na ako na sa bagay ang nakakaya. Switch. Plano mo po. Switch siya. Dako mo lang. Hindi ka makanina po na sa Bali. Nandugtungan. Oh, sige. Turuda ka. Sa ano? Magdagdag kami ito. Ano sa cake yan? Ibang Okay na po. Okay na eh. Decide na namin ako. kain. Original. Tugang yan. Ano yan? Gamo Sige ito. na. Salamat. Thank you. Oh. Tape mo na lang. Okay na lang. Mamagano mo. Ang yapin eh, makakonek eh. Ano yung makonek? Kasi pintatakot yung connect ng kuryente eh. Ano yan? Ano yung kuryente ka? Kuryente ng tubago. Neutral yan ito. Ngayon eh. Talagang tatakot pa. Damit ang switch na. Hindi may sabon-sabon niya ng sila. Ati kahit kita mong circuit karesulo mo. At walang reta. At walang ball reta ne. 2 ball. Mula reta circuit ng karesulo. Para tatamon. Ngayon naman, i-connection na yung balot. Maambol pen ang pungkay. Turuga ka.
Makalapis, 10. Kaya nanding abak para nun. May kukutin nga po eh. Abak, ako pang big kabit. Sige. Tsaka, ini tatandaan mo gusto nga ngabit kang mga kang outlet, itang wire mong kuryente, mo nga sasagad na itang dulo, panayang nating extra. I-bend mo kaya i-roll yung may mga yan para kung lalako o kaya mamalit ka, kaya may pamanganta. Ay may sasagad. Ikang, naan nyo siyang outlet na o switch? Outlet. Outlet siya mo. Sago niya ito. Kaya pa bako kasi itong outdoor outlet yung gaya. Kaya ito. Adwala mo kanyan I-jumper mo lang. Itang metong nga, chapat labus-bus na ito, di ba? O retang nga dua kanita, ikanyan mo lang. Pila niya wiring kay? Pila niya wire tang box? 4 o 2? Dua yan mo. Oo, ito mo. E di, 4 labus-bus. 4 Kenny. Ne. Retang nga dua libutan, Lang piling po. pisulungan mo lang. Nakaya retang nga dua kayo, saksak mo kaya tang kaya. Mali kaya ito. Kaya tang 4 ne. Boss, makiyo. Oo, mali ka lang. Iya mo energize. Ay ba maka-energize? Kirunekte. Bakit? O ba tayo may pakinunekta? Pamilya na itong kasi. Dito madwa kaya po to. Nakadwa. Ito kasi may itong outlet yung siya, kaya kasi pepa kaya ipapakuha ang kuryente. Itang outlet na wala mong buya. Buya. Wa. Tapos yung saksakan na kasi nita, kalupa nitang makanya na ito lang individual din Wa. Ito lang kanya-kanya bus-bus yung gulot, di ba? Ito kasi, kung initang outlet kasi yun, kurang yan tapos sa pila bus-bus yung gulot rin Wa. Kita may itong yung buo Buya. tapos may itong mugini connection, at may itong mugini. Wa. Ito yung pagtaka na, medyo... Pila niya mas gilid. Adwa mo rin. Adwa yatin. Apong adwa kayo ni. Ne. Ngini. Kaya kung adwa mo kanya rin. Ano pa niya nitang kaya mo? Kung magkaya, misumulong niya rin yung kilubte Kaya tangad mo kung makanya. Makasalikot yan mo. Makasalikot. Ito G-jumper mo. Iwan kang gawan jumper. At yun ay kilubte Emre dirinan. Kita na ang palub na yan. At saka kaya pala, atin yung metong pang-ground. Ground. Itang ground. At yan ground yung sering kaya mo. Oo, itang outlet yung ground. Kita kulay green. Natin kang kulay green. Kami may kitang ground ta. Wire na kulay green Aten. Yan kami mong kitang kulay, kitang makawani. Wala duwalang isipin na kahit yung makawani may itong ground na Kami may kabitang kulay green. Nakaya retang black lang pareho, black and white lang. Retang adwang black, kita may itong akay. Pila lang kitang box mo, pila lang wire ka niyan? Kitang Wa. 4 lang o 2? Kapalan siya. Apo may itong ground. Kaya O itang suklungan mo. Parisas na kaya And Switch para o outlet? may pag may nag-init pala. Kumain kayo, ballpen, tulog ako ng tayo. Kapalan siya. Diyan sa Tariya ka papel. Oo, may issue nga yan. Patrick Yao. Ito, lockdown o... Solve din yan. Mga problema yung mga yun Nag-aaway yung mga magkakapit bahay. Sige. Yun ako lang. I-finalize ko lang yung lock plan na ito. Lipat na ako. Itang gawa mo, ito yung box mo, ano na yan? Pila niya kuryente yun So, adwaya itang binog kayo Kilalam yan. Isipan natin yung dito. Kaya niya rin Kailangan sa sa kato mga sa mga heights na to. Ay ba natin kang outlet? Kaya see? Oo. Pila niya bus-bus, metong kayo metong kayo Retang adwa, makanyan la. Katore Tuya, Jumper mo rin Jumper mo rin. Ini, magkanya ini. At yung grounding, Yung magkulay green, alaya.
Ngayon, ito meron naman, betting yung buo niya. Ilang lote sa black? At kaya boss. Net alis ito yan. Atong gana na. Ang grabe ito. Libutan yung ground. Kainin eh. Makanin niya. 6 tama. 1, 2, 3. Kaya meron niya kene. Makanin niya. Boss, yan may ginagawa kayo sir. Makanin niya. Gano'n? Hiling kain na. Also, adwa lang wire linong bugeno at lo. Meron ang ground. Adwaya mo saan? Alay ground. Also, yung metong KD yung metong KD yung metong KD. Manita yan. Yan yung balong pinag-Chinese, pupunta ka rin. Eh di, ini connect kami. Ito meron mong wire kini, i-connect mo kini. Kaya ito meron mong wire kini, connect mo kita. Tiga lang kami ko sir. Ito. Bakit? Eh kasi pamilya sir. Eh kumakain kayo. Hindi ba makain kami sa atin? Magpa-check mo yan, mag-off niya man tanggayan na. Hindi lang namin sir. Wala. Nakatatakot. Ala kang tester. Alam mo. Biyasang gumamit tester. Norton tester ko. Kasi bali eh. Parang kabilang may gawan sir. Sorry na. Ay, rin eh. Pero ako na kuningan eh. Kita mo kayong papunta pa niyo sir. Yung iwa mo. Ing papunta. Ready nga doon ka rin eh. Eh di mo na pala. Ako na ako may connecta, naling ato. Kinonect tao na lang. Connecta. Ah. Kasi, yung kinupang mo ni siya, Hmm. buta yung Mateo. Wow. Sa mga lugar, tanang-tanang Wapin. Takot. Ito pala. Isinasin ko rin natin. Ano ka na? Sabi nila rin, hindi pa. Makaparalala rin. Basta, mo pitsuglo reta nga dua. Basta pa nila may kawani reta. Para lang kain. Kaya nung ati lang ground, kami pa na may takulit rin. Kami may kabit ang kain. Makalto na yung tang ground na eh, nung doon niya i-connect. Yung grinder tama sa'yo ka rin? Ichikito na ko rin may kaya. Ayusan tayo ta? Kung tatamo ka rin. Pinalit ko kasi nitang panel itang ba? Wall panel yan. Para king. Dalaki kitang lalam na nitang counter. Sobra yung kaba, 1 meter yan. Paputot kayo mong mga 86 yan. Panela. Wala mo panggaya, wall cladding yan. Cladding. Wow. Isakto niya mo niya. Ito kaya mo kayo, paputot kayo. Kaya kung buri kasi lagaring bakal, huling Grinder. matsura yan. Doon to yung gilid. Ang gilid na magaspang Kaya yan. buri ko sana itang Grinder. grinder niya malinis. Kaya sa mag-grinder, gulisan mo yan pa, eh. Butak may makadyan niya. Makinis siya may natili masiwag kita makadyan. Nga po yan. Ayun niya mo, gulisan mo eh. Tara abang ita masyadong busy ngayon. Yung i-ready mo na. Kaya na mag-drive. Pumunta ka namin boss. Dadala mo motor? Oo. Motor ng hari? Dahil yung video. Flash. Diretso ka? Bale boss. Kung may paggamitan ng motor mo. Okay mo rin ang motor ng hari kayo. Okay na yun. May gagawin. Kumusta ay sa tang motor bibenta mo? Umiyasan doon pa mo ang kaya. Hanggang 30? Wow. Ay kaya pa masyadong masikaso kasi yung babago ka pwede na datang itang stock na itang Alay pag-stop. Tuwi-chito ba? sabi na July. Nakukunan ko kasi retang wala akong basic yan mo. Basic mo. Ay kaso ating bintang medyo upgraded. Something nga eh. Kaso ito alay siguradong schedule kung kapilan niya datang. Malawat yung datang kitang basic. Oo, malawat eh. Pero price, ditak mo. Mga 20. Ay, yung adjustment na. Madyari. Kasi itang basic na, meron siya mga 60 muna. Mga niya. Pero wala nakisipang gas.
Oo. Para isipan mo. Ay, diba? Oo. So, okay na. Change oil, wala na kang change oil. Yeah. Wala na sir, tanda ang rotating kaya na. Alayin, iwanan yung gear mo rin to. Ala nang Electric, ako ba naman ng electric motor eh? Ay, generator ito. Ang pinaka-motor na, motor. Oh, siyempre, Ang babaklasan dito eh. na kaya, tinya pa mo rin bearing beta, natang gulong na. Wow, ito, the usual, at tinapa mo rin siya. May Tinapa mo rin siya. naliwaya mo talaga. Yung gas tank, may ganyan baterya. Yung motor na, may electric. Ala yung speed kaya, hindi mo, at itang transmission. Ito yung trace. Ito, tinyang, Wala mo, gear 1, gear 2, gear 3. so, sabihin natin yung kaya ito, sir. Transmission. Siguro. Itang Ako sure Oil kung, ka rin. kung itang gear ng Naita is literal yung transmission niya or itang flow na ni kuryente yung motor. Kasi the more na with level 3 ka, mas masigan niya karga yung gaya yung battery, mas mabilis siya kanumat. So, may niya mo kay na niya. Itang load na itang kuryente na yung manaliwa. Wala ka ng change oil eh. Alaya. Ay, ito mas atin niya. Yung kadalasan gagawin palit mo, headlight. Ang bomb shot, ang parehang natuwang gaya. Sa'yo. Baka naman guys mas makatid yun. Mas kayapin. Okay mong gas. Kaya pa din ang outlet kasi karamitan karahin na nitang Kali mo niya mo charge niya. inabang ko na yan ka rin eh. Tuya. Kaya mag-gas maya na. Gas pa. Sobrahan yan. Linggo, no? Oo. Pumunta na classmate. Pagkatapos nila babalik yun, no? Mag-upload yun. Mamaya ako naman. Ito yan, ito. Reference lang ha. Paano nga pa references at saka naman itong mga sa parang. Itong metong kong cliente. Paano up yun? Mawawala ako dito. Mawala dito, no? Noon ni Sir may wala. Last year pa ito, March siya last year. Paano ko talaga, binigyan ko niya ng Android eh. Binigyan ko niya ng Android. May process siya kanyan. Ay ba't na? Basta binigyan ko na yan kayo para i-process niya. Original title yan, sir. Paano yan, ngayon na ang problema ko. Jake! Yan yung nakawan, nandito pasulit ka na. Hindi ko namin pahin eh. Subukan mo naman ito. Bago mo naman yung itsura na ng original tayo, di ba? Either kulay o blue, kulay na rin. Gawin mo naman kaya ng gamit kaya. One at a time na hindi lamawi. Kung wala kaya, balik may hindi. Wala kaya, hindi. Original title. Okay? Gana nga chicken. Ini kaya natin talaga title kayo pero may talaga. Pwede siguro Kenny. Basta balik mo lang. Sino pa doon sa original title? Chris, ko kayo, Chris. Ang ginamit ko, sakit ka pa rin, ano? Basta balik mo niya, muna eh. Pag namin tayo. Tara siya, magtata mo pala eh. Sige, sir. Magtata mo. Kalikutan. Mga likot Mga likot pa niya. Sige, sir. Itang kaya ito, sir. Project to. Ano sir, itang battery. Battery? Paninay mo ni solar.
connection niya ito niya, sir. Correction na lang. Oh. Wow. Pwede mo rin. I-connect tayo. Wow. Testing tayo. Wow, sige, sir. Alam tayo paano manililising. Ilising mo naman yung kahay ko. Hindi, ano na. Na. O, naman tayo pamit ng ano. Tinan ko niya instruction ni Kai. Chris. Yung connection. Ano ko kompleto ng gamit nila? Oo, kompleto niya yung gamit niya eh. Kanita kaya ay bumikulit dito kasi magkakaroon na na. Oo. Hindi, rin na rin. Oo. Nakalimutan ko na ito. Hello? Sir? Saan man sir? Nagpa-initial ako yan. Initial na naman. Nakapag-request na kami sir. Sige. Ano tumawag yung may-ari yata sa inyo? Sige. Life partner mo. To. Na. Hindi, kakasakit. Na. Galamos mo din. Yung partner na layo ako. Ginong sasakit alin yung mga ano. Galamos mo. Bata tayo kailangan mong biyasa ka mangilang. Kawali makapulay na kaya ng bibilis ka pulayin, nakatagal. Kaya potang marimlane, potang marimlane, tsaka ka magbalik. Oo. Papulay mo yun, pali mo ito eh. O, pati may masmasan eh. Kaya, kung nalakapag, isang kape, nakalito. Isa lang ng galamos na yun. Oo, pumulay mo, lakwan me pa mo. Minum ka bakit ang kay, makakabel mo ka gin. Wala ko, yun sa sabi house. Minum, hindi pwede. Lalo baka bigla tapos na, mapapalayas pa. Sir, Kuya Red, yung party after party natin. Igagyan mo yung sir para mayari nito. Lalo sir, kaya di tangkaya eh. Oo, tala.